Gaano kayaman si Dominic Roque at kanyang pamilya? Alamin natin ang kwento ng buhay ng aktor na si Dominic Roque at kung gaano nga ba ito kayaman pati na ang pamilya niya. Ipinanganak si Dominic Carl Manalo Roque noong July 20, 1990 sa probinsya ng Cavite. Dito siya pinalaki ng kanyang mga magulang kasama ang kanyang kapatid. Ang kanyang amay ay isang businessman, samantalang ang ina naman nito ay isang company president. Ang ama niya ay may kapatid na pumasok sa showbiz at ito ay ang aktres na si Beth Tamayo. Nagtapos ng high school si Dominic sa Imus Institute noong 2007 at pumasok naman ito sa kolehiyo sa De La Salle College of St. Benilde kung saan siya nakapagtapos sa kursong tourism. Bago pasukin ni Dominic ang mainstream showbiz, nagsimula muna ito sa pagmomodelo. Naging endorser din siya ng iba't ibang mga kumpanya bago ito nagdesisyon na sumabak sa acting. Simula 2008, siya ay modelo ng Cosmopolitan Talent Agency na nagbigay ng pagkakataon para makatrabaho ang isang malaking clothing brand. Siya ngayon ay nasa ilalim ng pamamahala ng Cornerstone Entertainment kasama ang Star Magic. Taong 2010 ang simula ni Dominic ang kanyang acting career na nabigyan ng proyekto sa ABS-CBN soap opera na Habang May Buhay kasama sina Judy Ann Santos, Gladys Reyes, Derek Ramsey at Joan Bascon. Kinalaunan, nabigyan siya ng pagkakataon para gumanap sa isang major role. Ito ay sa teleseryeng Ariana noong 2012 at naging kapareha niya ang aktres na si Ella Cruz. Nang matapos ang nasabing serye, ginawa naman niya ang afternoon drama series na May Isang Pangarap at dito ay naging katambal niya ang aktres na si Erin Ocampo. June 2013 nang lumabas siya sa kanyang unang pelikula na entry sa Metro Manila Film Festival, ang Pagpag Syam na Buhay, kung saan nakasama niya si na Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Matapos nito, maraming mga proyekto ang naibigay kay Dominic na nagpakita sa kahusayan niya sa pag-arte. Napasama siya sa cast ng mga seryeng Moon of Desire, Sana Bukas Pang Kahapon, Pangako Sayo, Langit Lupa. FPJs ang probinsyano, lalo na sangre at pamilya ko. Nagkaroon din ito ng pagkakataon na lumabas sa sitcom na Home Sweetie Home. May ilang pelikula din itong nagawa matapos ang kanyang debut film noong 2013. Kasama siya sa cast ng Crazy Beautiful You ng Katniel at My Ex and Wife ng Liz Ken. Ginawa rin niya ang dalawa pang horror films na seklusyon na 2016 entry sa Metro Manila Film Festival sa ilalim ng reality entertainment at Spirit of the Glass 2 The Haunted na produksyon naman ng Octo Arts Films. Subalit alam ba ninyo na ang unang trabaho ni Dominic bago ang pag-aartista ay ang pagtitinda ng baked goods? Naging side job niya ang paglalako ng mga cakes kung saan nagkaroon ito ng iba't ibang mga kliyente. Sa isang interview noong 2019, ikinuwento ni Dominic na nagbebenta siya ng mga cakes sa mga kakilala niya. Dito niya nakilala ang batang si Julia Barreto na 12 years old lamang noong panahong iyon. Bago lumipat si na Marjorie ng tirahan, madalas magpunta ang aktor sa lugar nila upang magpatikim ng kanyang bentang cakes. Inalala ni Dominic noong baguhan pa lamang ito sa showbiz kung paano sila unang nagkakilala ni Julia na hindi na maalala ng aktres dahil bata pa ito noon. Hanggang sa naging maganda ang kanilang relasyon at naging magkaibigan. Si Dominic din daw ang naging takbuhan ni Julia noon kapag ito ay may problema o di kaya ay nangangailangan ng advice. Nang magdiwang ng kanyang 18th birthday si Julia, isa rin si Dominic sa mga 18 roses ng dalaga. Naging matalik na kaibigan din ito ang Katniel dahil sa ilang proyekto na kanilang ginawa noon. Kasama si Dominic sa grupo ng mga showbiz friends na kung tawagin ay Nguyas squad. Tinawag nila ang kanilang grupo ng Nguyas squad dahil lahat ng mga kasama nila rito ay mahilig sa pagkain. Ang mga celebrities na kasali sa grupo ay si Naria Atayde, Marco Gumabaw, Joe Vargas, Patrick Sugi, Ariel Garcia, Khalil Ramos, Gabby Garcia at Bianca Yanga. Sa kanilang grupo, nabansag ang pambansang third wheels si Dominic dahil siya ang madalas na kasama ng Katniel at iba pang couple friends kapag sila ay lumalabas. Single kasi at walang partner noon ang aktor. Malapit din si Dominic sa pamilya ng aktres na si Judy Ann Santos. Ito ay sa kadahilanan na matalik na kaibigan ni Juday ang tiyahin ni Dominic na si Beth Tamayo. Itinuturing na rin ni Dom na parang mga kapatid ang mga anak ni Juday dahil sa sobra nilang pagiging close. Ikalawang magulang na rin ang tingin niya kina Juday at Ryan Agoncillo, kaya naman kapag mayroong espesyal na okasyon, present si Dominic sa mga ito. Minsan na rin itong na-link sa aktres na si Ria at Tide. Subalit giit ni Ria na magkaibigan lamang sila ni Dom. Ang tiyahin ni Dominic na si Beth Tamayo ay kaibigang matalik din ng ina ni Ria na si Sylvia Sanchez. Marami kasi ang naglalagay ng kulay sa kanilang pagiging magkaibigan noon. Magpinsan at magkapatid na rin ang turingan nilang dalawa. Family-oriented kung maituturing si Dominic. Hindi man ito nagiging bukas na pag-usapan ang tungkol sa pamilya para sa kanilang privacy, isa sa mga mahalagang okasyon sa kanyang buhay ay ang pagsasama-sama ng kanyang pamilya, tulad na lamang ng ipagdiwang nila ang Pasko noong 2015, kung saan magkakasama silang lahat pati na rin ang pamilya ng kanyang best friend na nagpunta out of town. Home-cooked meals ang kanilang pinagsaluhan na siyang inihanda ng kanyang ina at ina ng kanyang kaibigan. Mahalaga ang pamilya para kay Dominic, kaya naman tinitiyak nitong magkaroon siya ng oras para sa kanyang mga mahal sa buhay. Ibinahagi naman ni Dominic sa publiko ang long-time passion nito sa motorsports. Noong 2017 nga ay ginanap ang Toyota Vios Cup Season 4 na ginawa sa Clark International Speedway. Na ni Dom ang trophy para sa Rota Celebrity Class. Ayon sa lumabas na artikulo ukol sa nasabing race, tila hindi nahirapan ng aktor na mag-adjust sa four-wheel drive. Nagsimula si Dom sa motorcycle racing noong 2015 at sinabi nitong ibang adrenaline ang naibibigay ng racing sa kanya. Subalit ang aksidente na maaari niyang matamo sa pagkarera ay hindi naaangkop sa kanyang trabaho bilang isang artista. Kaya naman lumipat ito sa car racing na mas safe kaysa sa motor. Napasok ito sa racing dahil sa sobrang pagkahilig niya sa motor. Ngunit nang kinailangan itong mamili ng papasuking race, kotse na lamang ang pinili nito. Ang pagmomotor ani Dom ay ginagawa pa rin naman niya kapag ito ay nagpupunta out of town. Dagdag pa ni Dominic, inabangan niya ang araw na makakalaban ang aktor na si Matteo Godicelli. Nangyari nga ito sa Formula V1 race noong 2019. Alam niya kasing competitive si Matteo dahil ng galing na ito sa go-kart racing noon. Ang Formula V1 Racing ay isang intermediate level motorsport kung saan nagmamaneho ang mga racers ng single-seat kit car na binuo ng West Racing Cars Company Limited sa Japan. Annie Dominic, ito ang kanyang naging next step mula sa Vios Cup Race na sinalihan niya noon. Isang petroleum company naman ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na magkarerang muli. Ito rin ang kumpanya kung saan siya ang brand ambassador. Simula nang lumaban ito sa mga karera, suportado na siya ng nasabing petroleum company. Malaki naman ang pasasalamat ni Dominic sa kumpanya dahil sa tiwalang ibinigay nila sa aktor, kaya naman nagpatuloy ang kanilang partnership. Maliban sa hilig nito sa motor racing, may iba pang sports din itong kinahihiligan. Ito ay ang badminton, boxing, circuit training, swimming at biking. Sa kabuuan ng showbiz career ni Dominic na maraming proyekto ang nagawa, tinatayang may mahigit ilang milyon na rin ang net worth ng aktor. Masasabing malaki ang naipon nito para sa kanyang kinabukasan. Mula sa pagmamodelo, paggawa ng teleserye, paglabas sa mga pelikula at pagiging brand endorser, maituturing na mayaman ng aktor dahil na rin sa kanyang pagsusumikap. Maliban pa dito ang impormasyon tungkol sa pagiging businessman ng kanyang ama at presidente naman ng isang kumpanya ang kanyang ina. Lumaki man siyang mayaman o may kaya sa buhay, pilit pa rin namang pinagsusumikapan ni Dominic ang mga nais nitong bilhin tulad na lamang ng kanyang dream car na ipinost niya sa kanyang social media account. Makikita dito ang isang Mercedes-Benz G500 4x4 squared SUV at ayon sa mga impormasyon na lumabas sa na sabing modelo ng sasakyan Nagkakahalaga ito ng halos $225,000 o humigit kumulang 11 milyon pesos. Sa ngayon nga, ang binansagang pambansang third wheel ng kanyang mga kaibigan ay hindi na nag-iisa sa buhay. Nakahanap na kasi ito ng pag-ibig sa aktres na si Bea Alonzo. Ang nabalita naman na di umano'y alitan sa pagitan nila ng kaibigang si Daniel Padilla ay hindi pa nakukumpirma ang katotohanan mga haka-haka lamang ang lumalabas na balita na isinasangkot na rin ang kapatid ni Daniel. Ikinagulat naman ito ng manager na si OG Diaz at sinabing lalabas din ang rason kung bakit sila nagkaroon ng tampuhan. Samantala sa pagbabalik ni Dominic sa bansa matapos ang bakasyon kasama niya ang girlfriend na si Bea Alonzo, marami ang ikinatuwa ang kanilang estado at pag-amin sa kanilang relasyon. Magkasama sa Amerika ang dalawa na dumalo sa baby shower ng aktres at tita ni Dominic na si Beth Tamayo. Sa nasabing bansa din sila nag-celebrate ng 31st birthday ng aktor. Bago pumasok sa isang relasyon ng dalawa, ikinuwento ni Bea na matagal na silang magkakilala ni Dominic. Sa tagal ng kanilang pinagsamahan bilang magkaibigan, nalaman at nadiskubre ng aktres ang tunay na pagkatao ni Dom at sinabing mabuting tao ito. Na-appreciate din nito ang pagiging honest at ang pagbibigay halaga ni Dom sa kanya. Inamin nilang dalawa ang kanilang relasyon matapos ang mahabang spekulasyon ng publiko sa kanilang dalawa. Ayon kay Bea, hindi niya itinago ang relasyon kay Dominic. Tiniyak muna nitong mabuti kung saan ba ang relasyong iyon bago niya sabihin na may bago na siyang minamahal. Masaya naman silang dalawa dahil suportado ng kanilang pamilya ang kanilang relasyon. Hindi maaaring maikumpara ang yaman na mayroon ng aktres na si Bea Alonso sa yaman ng aktor na si Dominic Roque. Matagal na sa entertainment industry si Bea, kaya naman malaki na ang naipon nito mula sa kanyang mga kinita sa paggawa ng serye, pelikula at ibang endorsements. Si Dominic naman, kahit na mayaman na maituturing ang kanyang pamilya, nais pa rin naman itong kumita ng sarili niyang pera mula sa kanyang pagiging isang artista ang mahalaga ay marunong kumayod si Dominic para sa kanyang kinabukasan. Hindi ito masasabihan na umaasa lamang sa kung ano ang mayroon ang kanyang pamilya. Maganda ang disposisyon nito sa buhay at paninindigan. Kung nais nitong magkaroon ng isang bagay, pagsusumikapan niya ito hanggat sa kanyang makakaya. Mga ka-showbiz peeps, anong reaksyon ninyo sa ating paksa ngayon? Don't forget to type your comments below.